For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you. Hi guys, si Jerby na naman to sa DIY and Anything. So, kumusta na? Ngayon lang uli ako nakapag-vlog sa Tagal. Hindi, busy po talaga kung mapapansin nyo. Ang gulo ng workshop ko kasi 6 na buwan akong walang kasama. So, meron ako ditong washing machine at sa pinaka-ayokong nire-repair. Ayan, Midea. Midea washing machine. So, 6 yung kanyang screw. Mas okay naman to kumpara mo dun sa ibang brand. Na yung buong nut. Ito, number 8 o number 10. Sandali. So number 10, ano? Ang masakit nito, alanganin. Oh, number 8 siya. Ayan, yung socket wrench. So madali siya, compare mo dun sa isang modelo na buo yung nut, isang nut lang. Ito, 6 na screw. Pero ang isang pinaka-ayoko dito sa, ayan, Midea. Ang pinaka-ayoko dito, pag nagpalit ako ng clutch, ito, ayan, assembly siya. Kasama tong bahay ito. Eh sa Samsung at saka sa ibang model ng washing machine namin na Midea din, kahit tanggalin mo to, hindi mo matatanggal to kasi ayan siya connecta, oh. Wala. Ayun ako. Hindi ko mahuhugot. So hindi ko lang siguro na pag-aaralan pa, pero talagang assembly siya pag pinadala din sa amin. Hindi gaya ng isang model, eto lang clutch, yung assembly gear. So pag tinanggal to, medyo mahirap. So bago pa yung unit, so hindi ko na rin rilinisin, tatanggalin natin yung nut. Okay? Para masabi natin, ano siya, tatanggalin lang natin yung nut, sandali lang. Ayan, kita nyo na, tanggalin natin yung screw, yung 6. So, may ikot na yan. Okay? Ayan, di ba? Di ba, madali na siya. So, hindi ko na muna tatanggalin yan dyan, kasi ihiga ko tong unit. Ito yung pinakamahirap baklasin. Papakita ko sa inyo yung ilalim. Dali lamang po. Ayan. Wala ng tab. Ayan yung ano natin. Buo siya. Ayan yung tab. Tapos ito. Okay. Papakita ko naman sa inyo pag nakatiwarik na. Kaya bakit mahirap tong Midea. Midea. Gusto, Mr. Ali. Puro mister. Ayan. Katiwarik yung unit. Tinaob ko. Kasi tatanggalin mo lahat yan. From dito. Ayun, no? Yung ma-screw niya. Itong drain motor, tatanggalin mo. Itong motor, tatanggalin mo. Kasi dito sa Samsung, ito lang tatanggalin mo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Meron din kami model na Midea, yun lang tatanggalin mo. Tapos, pupukpukin mo na, malalaglag na yung buong clutch. Dito sa model na to, tatanggalin mo yung loong yun. Kasi, itong assembly na ito, ikakapit mo. So, babaklasin lang natin, sandali lang. Okay, natanggal na yung isa. Apat na tornillo, dito. Ayan, dalawa, tatlo, apat. Itong disadvantage ng Midea. Tatanggalin mo to, ayan o. Tatagilin mo pa. Ayan. Ayan mo. Medyo natatanggal na siya. Ayan. Ayan. Ayan o. Buong assembly siya. Ingatan mo lang na mabali to.
kumbaga ikutin mo siya ng konti kanya. Dali. Medyo bahala na kayo umalog-alog. Oh, yung ground. Sandali. Naiwan. Magaling lang natin yung ground para mahila na maayos. Yun lang. May nut pala sa ilalim. Universal po, Sete? Dami cheche poreche. Hindi lamang po ah. Tinatanggal ako. Okay. Yan na, ayun yung ground. Tinanggal ko. And then, may nut pa sa ilalim. Dami cheche-burecho talaga. Oh, diba? Ito yung motor. Tinagilid ko na lang. Para doon sa mga magtatanggal. Pati ako nahihirapan. Ayan. Diba? Okay. Oh, assembly siya. Eh siya. So, ang tornilyo niya na isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung para doon sa support. Yung plastic. Asan ba yung plastic? Hindi ko na makita saan ko na ilagay. So, ayan yung buong assembly clutch. Ayan. Tinanggal ko lang yun muna kasi bala ko i-repair sana. Hindi pala nare-repair ito. Ayan o, i-repair ko sana. Kaso nangyari, nag-i-stack up siya. So, ito itatabi ko na lang kasi meron akong isang client. Nabalian lang ito. Pero nakakuha ko sa luma. So, ngayon ito, magagamit ko pa siya. Okay? So, ayan. Papalit tayo, ayun nga, sabi sa inyo, assembly siya, hindi gaya nung sa Samsung o yung isang model namin nabili, naiiwan to, ito lang ang kailangan ko. So, kabit uli natin, sadali lang. Okay, ay pasok na natin. Gaya na sabi ko, iingatan mo to, baka mabali. So, iaangat mo ng konti to para pumasok siya pa ganun. Sinuruduin mo yung iskruhan mo. Isa, yun, dalawa, tatlo, apat. Tapos yung dalawa niyan, ito yung sa cover. Ano, bali, yan ang mga support. So, kakabit na natin. Tingnan natin kung paano. Ayan. Kita nyo naman, diba? Okay, dito number 10. Isa sa mga pag magaling ka ng technician daw, nasabi ng mga expert dyan, pag alam mo na ako saan nakaposisyon yung original niya screw, kasi oras na magkamali ka dyan at naikabit mo yung mahaba, butas yan. Eto number 10 yan, pati yun. Okay, yan. Ito medyo patago kasi yun. Huwag ko na lang ng paraan, meron naman ako ano. Okay, so ayan, tapos kabit ko lang to, balikan ko kayo ha. Yun na, kabit na yung apat na tornilyo.
ito yung motor naman. Yes. Pinapanood ako ng technician ko. Oh, dulas, nalalaglag. So, wait. Okay, ayan na yung motor. So, doon sa mga nagkakabit ng belt, siguraduhin yung pag inikot nyo siya, pre-wheel. Kasi pag masikip yung belt niya, may hirap pa umikot yung motor kasi bearing type siya eh. So, parang pag sobra higpit niya, hirap siya. Kaya dapat pre-wheel at saka yung parang yan o. Oh, yung ganyan lang. Hindi yung pwedeng pinisil mong ganyan, ito. Mismo, tapos ganun lang yung espaso. Kailangan kahit papano, yan, pre-wheel siya, tapos ikutin mo. Okay, kabit na natin yung cover at saka tong drain motor. O yan, allen key siya. Tapos ito rin, allen key, tapos kabit na natin. So, balik na tayo ulit. So, ayan. Kabit na. Kabit na, kabit na. Don't forget the high voltage kasi magbabibrate yan. Tapos ito rin, may key voltage. O ayan na, kabit na. Ayan pa rin yung belt. O. So, tiwarik na natin para maibalik na. So, bakit ako nagpalit ng clutch? Ito, sandali, kunin natin. Ito sa baba. Yan. Ang problema nito, yan o, pag iniikot mo siya, i-jab guard pa. Yan o, maganit. Tapos, bigla siyang titigil. Yan, ngayon, okay siya. Pero pagka tumagal, ayun o, gumaganit siya. Yan o, gumaganit. So, ayan o, hindi siya dare-darecho. Ayan o, ayan o, matigas na. Tapos, ayan, mabagal din. Tapos, pagkabila, ganun din. Ayan. Gumaganit siya. Ayan. Oh, ayan o. Hindi siya yung dare-darechong, ano, bigla siyang i-stack up. Ayan o, mayroon siyang portion. Ayan o, maganito. Parang, yun. Kung, ano nyo, in pre-wheel, mararamdaman nyo, pag inikot nyo, ayan o, hindi ko maikot siya ng, yung parang darechong ganun. Ayan o, kasi nga, may stack up siya. So, ito, tatabi ko na. So, balik na rin ko yung unit. Okay, ito na. Balik na tayo. Anim na tornilyong D8 ang nut. Medyo madali ito kumpara mo dun sa ang ano. Pero pang problema mo nito, pag nabali. Yung isa kasi, yung nut na malaki, yung parang dito iniikot. Yung kahit mag-low stress yun, pwede mong biyakin yun eh. Ito, pag nabalian ka na isa, so medyo mahirap din. Babarinahan mo pa. Ayun pa, kulang ang katapat. So ayan na, anim to. Masyado silang safety. Pwede naman apat lang, di ba? Sa Samsung nut style, ito screw type. Pero ayan. Malinis naman yung tab dito kasi bago nga. Warranty pa to. Ilang, wala pa isang buwan. Tapos ganun na. May yan yung hindi mo may iwasan sa clutch. Kasi sa factory naman, hindi naman tinetest ng ano eh. Matagal eh. So. Konting higpit din, pero hindi na mahigpit ng parang ano, sasakyan.
Okay. Kanina hindi ko may ikot yan. Yung bago ko tayo. Hindi ko sayang. Hindi ko na ano sa inyo yung tumutunog eh. O ngayon wala na. So susubukan natin ikabit dito sa kabila. Para masabi natin. Sandali. Minsan nahirap na wala tagahawak. Buko natin. Yan. Maganit. Oh, hindi ko maikot. Kabila. Ayun. Narinig niyo. Ayan, nag-stack up na nga. Yun yung sakit niya. Okay, tanggalin na natin. So, bearing yun. So, balik na natin. Nahanap ko lang yung tornillo kasi nung binuksan ng technician ko. So, hindi alam paano tanggalin. Natumalsik yung tornillo. Hanapin ko lang. Okay guys, balik na. Medyo pagod. Siguro sa pagre-repair ng clutch, kahit sa Samsung medyo mas madali. Pag dito sa Midea, yung isang model, ito, gaya nito. Puting ka rin ng 2 oras sa Samsung. Isang oras lang, kaya na eh. So, ayan na. Ang start lang naman ito. Power on. Para mag-test. Op, hindi ko gusto to. Okay. Dito tayo. Wala na siyang ingay kumpara doon sa pinakita ko sa inyo kanina. So dahil dyan, mag-a-adjust siya ng tubig mag-isa kung gaano kataas. Kung mapapansin nyo, ang tubig niya, ito lang. Saan ba? Ito, water level. Ayan o. Number 1 lang kasi walang laman siya. Yun yung sinasabi, nag-automatic siya, nagbabalancing. Pero hindi rin ako advisable. Basta mga front load, lagi nyo ilalagay. At top load, lagi nyo ilalabay 6, 7, 8 ang tubig. Magastos pero para maiwasan masira yung assembly clutch. Kasi pag mababa yan, aandar yan. Pero mas madaling masisira kasi puwersado siya. So dapat nandito ka sa 6, 7 or 8. Kumbaga, yan. Yan, 6 pag nakurap, 7 hindi nakurap, 8. Yan, huwag ka maglalagay sa low. Aandar ang machine mo, sinasabi ko sa iyo, aandar yan. Pero madaling masira. Okay, tapos spin natin. Spin. Okay, medyo matagal lang yan. So matagal akong hindi na nagpa-vlog. Sabi nga ni Mr. Glenn Glenn, di ko matandaan yung pilido mo, Subaybay ba? O, yan, hindi ako nakapag-vlog kasi talagang busy. Kung ayan, ang dami kong purepero. Ayun. Yeah. Ayan o. So dahil nga 6 months ako nawala ng kasama, yung kasama ko nailipat sa ibang department. So punong-puno yung repair, hindi ko inaasikaso kasi lagi ako nasa computer. Nagawa na report, tsaka hindi ako makaalis dahil nga may pyesa na nangihingi. May pibili, may hingi. So akin lahat. O ngayon, nandun na, dalawa kami. Pag ako nasa labas, siya nasa loob. Pag nasa loob ako, siya nasa labas. So kahit dalawa kami, kung sino yung malapit sa spare parts. So ngayon, ito naman, yung washing machine. Drain pump style niya, kailangan nakataas yung hose. Ayan, no? So antayin lang natin umandar yung spin tab. So pasensya na. Kaya tinanong niya rin ako kung ayaw ko na daw bang mag-vlog. So hindi po. Nagkataon lang na talagang busy. Hindi ko talaga kaya mag-apanan yung pagba-vlog. Pero nakakapagsagot-sagot ako dun sa mga comment pagdating ng gabi. Okay? So ito na po. Ayan, umiikot na. Sabihin niyo hindi umiikot eh. Paano ba? Hindi makita eh. Sorry. Ayun. Umiikot na siya. Mag-error pag bukas ng pinto. Okay. So okay na siya dahil yun lang naman ang kanyang. So warranty pa siya, kakabili lang siya. Ah hindi, mag-isang taon na rin pala. Pero malinis, hindi siguro ginagamit masyado. Problema kasi dito dahil nga sa sobrang pakulangan ng tubig. Baka nilalagay nila sa setting low. Napakahirap po ng tubig dito, binibili pa. Hindi gaya sa atin, naantay mo lang yung gripo mo, may lumabas ng tubig. Dito ko yung bahay, bawat bahay may kanya-kanyang tanke para kargahan. So ayan po, mga yung supervisor, ayan. Hindi pa rin nila, tatlo na sila nagagawa ng washing machine. Hindi pa rin nila ma-repair. Ayun, isa, dalawa, ayan, tatlo silang itlog. So, inaantay ko na yung tinaantay ko lang tanungin ako. Chef, di na namin kaya. Ikaw na gumawa. So, tapos na ako. Ayan.
tingin ko. So, liligpit na ako ng aking kalat. Ayan. So, sana may natutunan kayo sa aking pagpapalit ng washing machine. Gaya nga na sabi ko sa inyo, yung assembly clutch na yung buo. Hindi magandang klase. Nahihirapan ako. Ayan. So, gagawa ko na yun ng job card para at least naman nasa pangalan ko. Thank you guys. Doon sa mga nagpapa-shoutout, saka na. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Thank you. Bye-bye.